to live and walk blameless. Nato naging topic yan na part 3. Our success is the joy of the Lord. Amen? Ato ba kitangan aton katagumpayan o naton success among kalipayan Dios. Sa ato pa ang pag-asenso, ang pag-uswag, ang pamayada good health, success manghihap itong good health. Wealth, health is wealth, labi-labi yan ang panahon. Amo ito't kaburuton ng Diyos, nga ng Diyos nalilipay kung kita nagiging victorious, nagiging madinaugon. Kaya nga may kita mga testimony, may kita mga pasasalamat, nga ng Diyos nalilipay ito. Amen? Anatong Ginoo nalilipay by nini. Makanto kitahan aton unang nga verse. Basahon naton din Proverbs chapter 2 verse 7 sa English sa NIV. Nasa rin didi. He holds success in store for the upright. His shield to those who walk is blameless. Okay, mag-pray kita, magampo kita. Lord, salamat Ginoo, mga pulong imo papa ini nga verse nga may promise si Lord aton kung kita namumuhay nga matapat o blameless, matuwid at walang kapintasan sa harap ng Diyos. Kaya ba natin to mga kapatid? Mahihimo ba naton ini? O manininguha kita nga mahihimo naton ini? Amen. Kaya waray man perfecto nga tao, pero kinala naton magsumikap kita. Mag-try kita at aton best nga masunod naton nga kuang kita magkinabuhi nga matuwid, matapat at walang kapintasan, sapagkat binibigyan ng Diyos sila ng katagumpayan, victory or success or blessing. Gusto ba natin yung blessing, mga kabugtuan? Magkinabuhi kita nga matapat, matuwid at walang kapintasan. Makuri manggod kita makaplesin mga tao. Nakukurian kita makalipay at mga katauhan. Pero ayaw naton periton itat kalugaringon. Ngan ayaw naton periton luwat hira nga lipayon naton hira. An importante ang Dios nalilipay haton. Amen. Kaya bisan paano ti mo buhaton nga kaupayan, maraot lagi hapon na tao. Sering panapulo ni mo nga ginhimo, usalan imo sayo, nangalimtan ng siyam, mamaupay ni imong gimbuhat. Amen? Napulo ani mo gimbuhat, siyam puro kaupayan para ito nga tao. Para ito mo pamilya, para ito mo kaopisina, kaklase, kabarkada, kapamilya. Nagsayog ka lang usa, hanapulo. Ano na itabo? Sinumpa ka na, tinunglo ka na. Gimpakaraot ka na, damo na ng mga nayakan, partihay mo. Usala ito nga sayo pa. Dili pag sari panera, dili pag grabe nga sayo. Pero ayaw kita ini pausa mga kabugtuan. Kaya diri kita makakalipay ha tao. Bisan pa na anong paningkamot naton, pero mas maupay nala nga naniningkamot kita. Kaya ini nahimog yapnira haton Ginoo. Nanumdum kita ang gimbuhat ni Lord. Napulo nga dumao pa iya nga may mga sakit, may mga problema. Iya gintambal nga tanan na napulo. Pero alam bumalik, nagpasalamat tayo. Usa-usala. An siyam, waray good, bali waray layara. Waray nga ni magpasalamat kan Lord. Amen? Kaya karoya sinon, bispanay mo gintambal, gimpakaon mo nga tanan, nangalimtan ito nera. Amen? Pero, ang importante dito ang good news, nalilipay natin ng Diyos. Amen? Sina natin magsapit.
nalilipay nato na Dios. Jesus said, "My joy is in you, and that joy is complete." Dili niya John chapter 15 verse 11. I have told you this so that my joy may be in you, and that joy may be complete. So ang kalipay natong Ginoo anhiya aton. Ngan itong kalipay magiging kompleto ito. Amen. Ika nausa. Yan ang mga panahon. Damot kwarta, pero di lagi malipay. Amen. Mahusay na, gwapo na. Di lagi kompleto iya kalipay. Sikat na. Taas na posisyon. Nan panlalabaw ng aning adto. Igbaw, kaya mga iya posisyon. Pero di lagi hapon kompleto. May kulang lagi hapon. Amen. Kaya ang tao lagi, waray satisfaction ng tao. Amen? Gintagang ka na, di ka lagi puntinto. Magiging complete ka la, magiging kompleto ka la kung nada ka kay Jesus. Amen? Kaya nasing it Bible, in everything give thanks. Bisan la ito paksiw, malipay ka na. Amen? Bisan latin surat tarong o okra, baga nalatan mo surat, baga na chicken. Amen? Amen? Gusto niyo yung maglutuhin okra o tarong itrasa, baga yung chicken. Dami ito. Kakulop, may blessing kami nga tarong. Kung marasa niya pinaksiw. Nagluto ako kagabi, marasa. Manggod ang tarong. Tikang paburawin nga tarong. May ada pa mga panakot, kompleto. Salamat na Ginoo. May ada kita mga blessing. May ada pa red rice nga padara. Salamat ni Lord. Kaya naubos na red rice. Hallelujah. So, sabi dito, sinasabi ko sa inyo, ang mga bagay na ito ay para magalak kayo, katulad ko, at malubos din ang inyong kagalakan. Si Jesus, nagalak siya. Gusto niya nga, maparehas kita iya, nagalak siya, nalipay iya. Ngani kung makita nato ng kinabuhi ni Jesus, siya rin pa, nagsakripisyo niya. Anda ko niya nga sakripisyo ang kamatayon ng krus. Kaya ba nato na ito? Ngayaging buhat? Pero nahimo niya ito para haton. Kaya imbis kitaan igraisang dito ka krus, siya ang nagparaisang para kita mapasaylo na aton mga kasalanan. Pero ang good news, mga kabugtuan, anong good news? Nabanhaw ya. Amen? Ang gahom ang kamatayan, waray magpabilin. Amog yapon good news para aton mga kabugtuan. Mamatay man kita. Every good and perfect gift is from the Father in heaven. James chapter 1 verse 17. Para kita maging malipay, maging kompleto na atong kalipay, bisan at mga kadaugan, mga success, makakarawat naton ini, kung aton ini, i-apply naton ini nga verse. Anong saring din nga verse 1:17? Every good and perfect gift is from above. Anong above? From heaven. Sumiringaning nga above Bible, heaven ito. Pag sumiringaning nga below, hain ito. Pag sumiringit Bible nga below, hain ito. Impierno. Coming down from the Father, from God, of the heavenly lights, who does not change like shifting shadows. So diri yan nagbabago anaton
amay nga Dios. Nga tanan nga perpekto maupay nga regalo nagtitikang langit. Waray mga regalo nga magraot nga tikang langit. Hay mula ito na nga maraot o dire maupay. Pero ang tanan nga mga regalo nga tikang nga magupay tikang langit. Basahon nato na aton Tagalog. Anong Tagalog? Lahat ng mabubuti at angkop na kaloob ay nanggagaling sa Diyos na siyang lumikha ng mga bagay sa langit na nagbibigay liwanag at kahit pabago-bago at paiba-iba ang anyo ng anino ng mga ito, ang Diyos ay hindi nagbabago. Sa Trinidad Bible, nothing new under heaven. Amen? Waray bago. Nag-iiba-iba la ito. Pero amo lang yapon. At mga cellphone, amo lang yap ito. Nagle-leveled up la ito. Hadto, tok-tok la. Tapos ang tok-tok, text-text. Yan na, ano naman? Touch-touch na. Amen? Pero cellphone lagi hap ito. So nothing new in heaven. Kaya ini nga coronavirus, hadto pa ini. Nag-level up la ini. Amen? Kaya ayaw kita kahadlok. Dire maging sagipo. Ini nga coronavirus na kita maglipay o mga aruhin kahin mga good gifts from God. Amen? May kaupayan giyap anay tatabong hini nga mga sitwasyon. Kinanan always maging positive. Adi kita aton positive side. Di kita mawarayan hin paglaom. Ito ba nagpapakamatay kay tungod lahi nga virus. Pag na-detect na nga positive ya, bagahin tapos na yung kalibutan. Numnum kita, ang tao nga ni nagpapakamatay, oray na ito kaluwasan. Amen? Kaya kumbaga, mas ginlaban mo ang Ginoo. Ang murder, ang kriminal, dire la ibang tao na patay haya ikasi tao. Kundi bisan iti mo kalugaringon, patayon mo nga iti kalugaringon, kriminal kagihap o murderer kagihap. Amen? Kaya itong mga nag-suicide o nagpapakamatay, murderer ito. Pero niya murder, niya kalugaringon. Diba nasa ni Bible, don't you know that you are the temple of the Spirit of God? Whoever destroy this temple, God will destroy you. Amen? Kung ikaw mismo nag-destroy yung kalugaringon, ipabayaan mo yung kalugaringon, nagpakamatay ka, naghikog ka, bisan lahat itong pinababayanin mo yung mulawas, di ka nang kakaong-kaong, kaya sige ka na trabaho, magpapalipas kayo pagkaon, bisan gutom-gutom ka na, di ka lagyap na kaon, ipabayaan mo yung kalugaringon, murderer ka. Amen? Ask and you will receive it in Jesus' name. Nasindi niya John chapter 16 verse 24. Until now you have not asked for anything in my name. Ask and you will receive it. And your joy will be complete. Tagalog. Basahin natin. Tagalog. Hanggang ngayon, sabi ni Lord, hanggang ngayon, magna 9 years ka na din at church, ay wala pa kayong hinihingi sa Kanya sa aking pangalan, sabi ni Jesus. Humingi kayo at makakatanggap kayo para malubos ang inyong kagalakan. Awaray-waray na hindi na awaray-waray. Hasta nga dayana, koray pa kamo mga ngaro ngadto hanamay nga Dios sa ngaran ni Jesus. Pangaro kamo kay makakarawat kamo para makumplito ang iyong mga kalipayan. Malaksilog kita pangaro mga politiko. Malaksa kita mangaro at mga ate, mga kuya. Labi-labi ato abroad. Mangungusta pero mangaro ngayon. Di ba?
Madali ta mangaro kan nanay kan tatay. Pero nangalimot kita, unahon naton pangaro ngadto ha Dios. Amen. Pinagihapag ampo hangaran ni Hesus, pangaro kamo. Kay bisan diri kamo ito mangaro, magmugo ngadto. Hikapon ito ni Lord, itira kasing-kasing, paparadaan kamo. Amen. Tatagan kamo. Di na kamo maghinakan. Kami ni Mrs. di kami ito nangangaro tamo mga anak. Nagpre-pray la kami, haran na lakusa. May blessing na naabot. Amen? Amen? Kung kinahanglan ko la istorya yung atanan, mga kabugtuan, ma-bless good kamo ang mga testimony. Nga kusa na la naabot. Di na hamon to ginaaro. Kusa na la, may da naabot. Kusa na la may napadara. Ano man may mapadarayan mo, kung wala ka ATM, wala ka bank account. Pwede na ba ka mo mga ATM? Sa bagay, may naman kuno yan na Western Union. May naman yan na mga padala. May Palawan, madali na. May GCash pa. Pero kaya nung maman yung pakukurian, kay uso naman niya na online banking. Kinala, may da ka online, may da ka bank account. Kay matagay mo, na-transfer naman lang ito, malaksi. Hindi naman kinala niya kung matubang kung mag-withdraw, papadaray mo. Through internet na la, ato cellphone na la. Transfer. Salat niya ka-touch, at tunahin mo, 20,000, 10,000. Amen? Katawa ay pastora. Nakakagit si pastora. No? Amen? Amen. Hallelujah. Glory to God. So, padayong kita. The true success, treasure, and happiness is in following Jesus. Ang pinaka-conclusion nini. Matthew 19:21. Kasama natin. Kasi nga in English. Jesus answered, "If you want to be perfect, go, sell your possession, and give it to the poor, and you will have treasure in heaven. Then, follow me." Amay hindi rin naintindihan ang mga disciple ni Jesus. Basahin natin na Tagalog. Sumagot si Jesus, kung nais mo maging ganap sa harap ng Diyos o maging perfecto o kalugod-lugod sa harap ng Diyos, umuwi ka at ipagbili ang iyong mga ari-arian at ipamigay mo ang pera sa mga mahirap at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos bumalik ka at sumunod ka sa akin. O sa ini nga mga hard words nga di rin naintindihan. Bisang kita atong pagintindihin ni literal la. Kaya makuri naton masunod. Ano ipamamaligya ko tak mga mitas panahatag kula era. Karayagin ni Jesus Christ, surrender. Surrendering all things. Tanan nga nakakaulang nga pangalaga mo kan Lord, surrender mo iya. Amen? Kung kinalan ni mo ibaligya o panhatag ito, basta makasunod ka laya. Amen? Among karuyag signo nini. Self-denial. Sarin daw kita self-denial. Patay kung patay, masunod la kan Lord. Amen? Pugot man ha ulo, pugutan man na ulo. Di ako magpapatatak, masunod lagya pa kan Lord. Amen? Amon karuyag sino ni Lord. Surrender. Anong mo kamon istoryahan, rich young ruler? Tiyaya pagkabata, Lord, anong kung makasunod ako ng langit? Imbuhat ko naman. Imbuhat ko nga tanan. Mga 10 commandments, nga tanan ginsunod ko. Bisan ang 2 commandments. Gugmaan Diyos ang tanan, higugma ikastaso. Ginsunod ko naman. Pero anong kulang sa ni Jesus? May kulang paim.
Baligya ito iti mga karikuhan, ipanhatag to mga pobre, sunod makuri. Ang pagsunod. Amen? Pwede pang maligya, pero di ka magsusunod kan Lord. Itim lagap kalugaringon, itim susundon. Di rin lagap ito eksakto. Gabay di rin mo ipamaligya, di mo panhatag, sunod la kan Lord. Amen? Pero kung naamo ito't makaulang, gabay na ito ipamaligya mo, ipanhatag. Kung naamo ito't makaulang. Pero kung di rin man nakakaulang ito, itim pagsunod kan Lord, mas maupay. Mas maupay nagsusunod ka kan Lord nga riko ka. Damot yung mga negosyo, damot yung kwarta. Pero nagsusunod ka kan Lord. Amen? Pero sino yung number one hi Lord? Kaya true success, treasure, and happiness is in following Jesus. Sino namin tim kasapit, ikaw ito bugto. Kaya nagsusunod ka kan Lord. Ano man may tabo, nagpapadayong ka. Ida tubangan na Diyos. Amen? Thank you for listening. God bless you and see you next meeting. Don't forget to like, subscribe, and touch that bell. And please share.